Thanksgiving na dito sa US of A. So, magpe-prepare muna ako dahil ako lang ang magkikidigma sa kusina ngayong araw na to. So, na-brine ko na yung turkey. And magsa-start na tayo. It's 8 o'clock na mga day, no? So, gutom na yung mga lalaki. So, kailangan nating magmadali at maggawa ng breakfast. So, first, naghilamos lang ako mga day kasi naligo ako kagabi. Mostly, sa gabi lang ako maliligo. Mostly. So, morning routine muna ako. Dahil wala na akong time mamaya mga day. Tayo lang ang magluluto na. Wala tayong choice dahil ang mga lalaki ay hindi marunong magluto day. So, walang choice day. So, first is, naghilamos lang ako ng tubig. Hindi ako nag-facial wash mga day. Dahil, sayang naman yung mga nilagay ko na cream kagabi, no? So, next is serum. So, gagamitin natin is vitamin C serum dahil daytime ngayon. So, mag-vitamin C ako. Panood niyo na to sa aking review, yung Wish Trend na pure vitamin C with ferulic acid. Ay, naku. Pangmadali, ano to mga day? Next is, maglalagay ako ng eye cream ngayon dahil maglalagay tayo ng konting concealer mamaya. This is from Botanicals, Kiwi. And then, not sponsored. Not sponsored ang mga product na i-touch. And then, punta na ako agad sa aking cream. So, this one, nabili ko siya, CeraVe. This is for dry skin, moisturizing cream. Dahil winter ngayon dyan, napakamalamig. And ang heater sa bahay ay full blast. Kaya, mainit sa loob. So, magda-dry ang ating skin, mga dyan, no? Pag naglalagay ako ng cream, ilalagay ko din sa aking leeg and sa chest. And sa hands. Next is concealer. This is Skin Food from Skin Food. Salmon Dark Circle Concealer. Dahil alam niyo naman, pagka-Indiana tayo dyan, may nag-shoot ako ng video last day pero hindi ko pa siya na-edit. It's a product review mga dzaii, pero hindi ko pa na-edit. Hindi ko alam kung ipapublish ko yun or i-ano ko siya, i-reshoot ko kasi wala ako sa huwisyo nung nag-vlog ako. Hindi ko alam kung bakit yung walang motivation. Baka mahalata sa camera. Gusto ko yung nag-vlog ako yung super energetic. Hindi naman yung super. Okay, next is kilay. Dahil kilay is life.
So, close yung mga store ngayon dito, mga dzaii. Close mostly lahat. Kung hindi mostly lahat. And walang work si Afam. So, nagsusulat lang siya ng mga Christmas greetings. Dahil ang dami niyang magsasend siya bukas sa mga international friendship niya. So, kailangan niya matapos. So, ako lang talaga ang makikidigma sa kusina, dzaii. So, na-brine ko na ang turkey kahapon. And, magmamash potato ako. So, magluluto ako ng patatas. Ayan. So, magluto muna tayo ng pancake para sa ating junakis. 2 junakis. See you there! Dahil naubusan ako ng pancake mix, mga dzaii. So, from scratch tayo ngayon. Basic na pancake lang. So, 1 cup of flour. 1 teaspoon of baking powder. 1/2 teaspoon of salt. And 1 egg. And 3/4 of a cup na milk. So, yun lang para simple. And then, lalagyan ko siya ng unsweetened na chocolate chips. Then, lalagyan natin ng kunting sugar. Mga 1 teaspoon of sugar lang. Pagluto na ako at lahat. At may nakalimutan pala ako, mga dzaii. Nakalimutan ko mag-sunscreen. Buti na lang. Yes, nag-sunscreen ako kahit nasa bahay. Dahil walang kwenta ang ating skincare routine pag walang sunscreen. So, yes! Ito naman siya, mommy! Yeah, sure! Maglilibot daw kami sa lake. See ya! Kaalauna na mga dzaii and ang ano lang mata ko sa onion. So, ang gagawin natin is mag-prepare na tayo para sa ating turkey. So, first is gagawa muna ako ng turkey broth. Kasi isi-simmer ko siya while nag-ano pa yung oven. Nag-preheat pa yung oven. Oh, goy! Okay. Hala nga sa mata. Uy!
First, I got chopped carrots, celery, onion, and instead of chicken broth, meron ako ditong bouillon na Maggi and bay leaf. And of course, yung ating turkey neck and goblet. Yan yung gagawin nating turkey broth. Ayan, hindi ko pala na on yung camera. So this is 1 tablespoon of vegetable oil sana, kaya lang na wala na pala ako. So we have corn oil. Mainit na siya mga dzaii. So ito munang ating turkey neck ang ilalagay natin. Iba-brown ko lang siya. Lagay natin ang onion dzaii. Then, sunod natin ang chopped carrots and celery. Isang carrot lang, big carrot and celery yung ginamit ko dito. And then, let's add bouillon. Instead of chicken broth, bouillon yung gagamitin ko. And then, let's add 3 cups of water. Huwag kalimutan ang bay leaves. Simmer ko pa siya ng 1 hour mga dzaii. So, matagal-tagal pa. So, mag-prepare na tayo sa ating turkey. So, these are the things that I'm going to put inside the turkey. Meron tayong orange, carrot, celery, bay leaf, and rosemary. This is my brined turkey mga dzaii. I brined this for 24 hours before ko siya lutuin. So since ipa-follow ko yung recipe niya, so let's rinse it mga dzaii in cold water and then ipat dry natin siya ng paper towel. So, lalagay natin sa coriander mga dzaii habang nagwa-wash tayo sa turkey dahil yung food contamination dzaii, real. Walang ibang masisisi dahil ako lang ang nagluluto. Ipapat dry na natin siya inside and out before natin lagyan ng butter, salt and pepper, and ibang ricado. By the way, this is 11-pound na turkey mga dzaii. Ang turkey meat mga dzaii, dry siya pag naluto dahil wala siyang masyadong taba. So, madadry talaga siya. So, para juicy siya, kailangan natin siyang i-brine before nyo siya lutuin. So, you can brine it for 4 hours to 24 hours. So, sa akin, 24 hours ko siya binabrine. And this year, hindi ako gumamit ng white wine sa pagbabrine. Instead, sugar and salt ang ginamit ko. Dahil ibang recipe yung pina-follow ko. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. Once I'm done. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명